well as expected. Hi, Ollie. We just weren't ready for it. Hi, Ollie. No one's ready for it. When they were Good luck. And stop. And rotate. Okay, you can do 2 feet in each one this time. This one really takes a bit longer. Come. Then go to your last station. Go! Why these hands? You'd be probably better off staying somewhere in the city. Just out of Good job, Saki. going in. Ollie's like speeded a with a gate. Good job, Saki. Yeah, I know. He's been doing that one. He's trying so what to control. Is he doing? 100, 200. Yeah. Relay. Yeah. Oh, Yeah, no. Good. Well done, Sak. Good job. Yeah. Alright? Yeah. Good morning. Say good morning. Morning. Good morning, guys. Today is September 15. Friday. Alis kami ni Holly kasi si Holly ngayon ay meron siyang final body test. And kung maalala nyo, may nakuha akong package. Ito yung hindi costume. Ito yung susuotin ni Holly. So, ayan. Nag-breakfast lang siya. Okay, good morning. Good morning. And yung mga boys, paalis na rin. Papunta rin sila ng school. So, ayusan ko lang si Holly. And palitan ko yung battery kasi lulubat na. Nagpa-flashing na, guys. Hi, guys. Zach! Ayan yung baon nila. Simple lang yung baon nila ngayon. Nutella. Yun yung request nila. Nutella and 2 apples. You have to wash it, Zach. No. Ito. Pag hindi ko yun, no. Can you wash them first? Yeah. Okay. Oh, wait, I see. So, wait lang, guys. Ayusan ko lang si Holly. So, yung laman pala nito ay yung kanya. Yun nga, yung susuotin niya. Dad, we just lost them. Ayan, purple na. Kung makikita niyo yung sinusot niya sa ballet, yung pink. Ngayon, purple yung susuotin nila. Yes. Dad, do you want this or no? And my knee. Leggings. That's the leggings. Ito yung leotard. You're a cat. So, purple. Small pa rin ang kinuha ko kasi si Holly, small pa rin yung kanyang size ang ganyan. Okay, you're going now? No, I put this on. Dad, Hindi look. siya makadaan. I Okay, come on. Because it was easy. I thought it was the bendy plastic. This one. Oh my goodness. This one first. Okay. Yung magama ko. Si Jan, hindi siya ngayon nag-fishing. Look at it. Yeah, ngayon hindi siya nag-fishing kasi hindi maganda yung weather, mahangin. Okay, come on, Baba. Put that. Gonna for me the yellow one. What? It's alright. What's that on your bag? Oh, I actually snapped it. Close the door, malamig. That's Put your jacket on. See you. Tatakbo na siya. But no, there's no lipstick. Nilalagay lang ni Jan yung tights ni Holly. See you, Kuya. Listen and learn. See you, Zach. This one. Okay, and ipa-follow ko yung see you. Love you. Okay, see you. Good. Listen and learn. You smell like What? I think that stuff you smell is skyfly. I don't know. Skyflakes. What are they called that? I forgot. Yeah. And meron na sinend sa amin kung paano namin naayusin yung buhok ni Holly. Ang buhok nila, tapos kung anong gagamitin nila. Tapos wala raw na nail polish. See ya! And wala naman sinabing mag-lipstick. Wala naman sinabing lipstick or ano. Ano lang daw.
sleek band na lower, tapos yung may hati dito sa gitna. Okay? Is it tight, Hans? Yeah. It is small? No, it's still small. That's how it... Here, Baba. Nandiyan pa yung walis ko kasi nagwalis ako kanina. Diyan kasi ako ano tawag na, nag-yoga. Okay, come on. Where's the comb? Where's the comb, Baba? Here. And my brush. Come on, come on. Go. Here's a place to go. Bibili pala tayong spray. Wala na ako. Naubusan ako yung pang-spray niya sa buhok. Can we Sit go to down. clothes after? Yes, we will. What's in there? Nung isang araw, pumunta ako ng cheap as cheap. Bumili ako ng net para sa buhok kasi kailangan yun. Eto. Ayan. Okay, come on. Ayusan ko lang to. Okay. Ayan na pala yung buhok ni Holly. Tapos na natin siyang ayusan. Look. And nag-pictorial kami kanina. Yan yung mga pinaggagawa niya. Ayan. Let go. Kanina let go niya. Ang ganda ng kuha ko. I-insert ko na lang. Oh my god, I'm holding it. Okay, we have to go, Papa. Hang on. Ayan, ganyan. Basta meron siyang mga pagod na siya. Okay, let's go. Yeah. And where's your chips? And nag-change outfit tayo kasi ang lamig sa labas. Sabi ni Jan, maging okay, pero sabi niya nag-change daw yung wind. So, nag-change na lang ako kasi para safe. Para hindi tayo lamigin. So, alis na tayo. And ito pala yung ginamit ko sa buhok ni Holly, yung wax stick. Nabili ko to sa Amazon. Gustong gusto ko to kasi pag inaayusan ko si Holly, kasi di ba manipis ang buhok ni Holly, tapos marami siyang mga baby hair dito. So, na ano talaga siya yung parang nafi-finish ko siya nito. So, gustong gusto ko siya and ginagamit ko rin siya sa akin. Okay, let's go. You have to get, I'm gonna get your ano. They already ruined it. What? It's alright. Yung robe niya kasi malamig. May jumper siya dyan. Pero wag natin gamitin yung jumper kasi masisira yung kanyang buhok. So, eto na lang ang gamitin niya. Baba! Put this one! Okay, alis na tayo. This one. Yeah, just put your... Ang so lamig. Ha? And nagli-learn pala siya ng... What are you learning, Baba? Bicol and Tagalog words. Yeah, Bicol and Tagalog words. Because I already know how to say maganda and guapo. And maganda umaga po means good morning. In Bicol? In Bicol, almusal. Anong almusal? That's not almusal. That's Tagalog. No, what's almusal in English? Breakfast. Breakfast. Okay. So what is breakfast in in Bicol? Breakfast in Bicol. Mm-hmm. Mahal na aga. No, Wait, that's good morning. Oh. Ano, mix up niya na. Mayroon siya dyan, binabasa niya. So dito na kami sa town and yung itsura na ang buhok ni Holly sa likod ganyan. Ayan. Ay, hindi niya makita. Yan. Malamig, no? Baba, malamig. Do you want me to bring your back? Huh? Titingnan niya naman yung Holly. Okay. Teacher. Ah, alright. Oh, yeah. Okay. May mga pictures kasi dyan. Oh, tinignan niyo. Tinanggal ko pala yung earrings ni Holly kasi hindi pwedeng meron silang accessories. So, ayan. Tinanggal muna natin. Ayan siya. Ihintay lang kami dito ng mga iba pa niyang kasama. I'm looking up from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend
spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G. Tapos na sila. Nag-change na siya. Nasa car yung ano niya, yung damit. How did you go? Good. Good? That's good. Number 1 pala siya. Ayan. Dito kami sa Asian store. Uy. Uy, we have to put your earrings back. Tingin tayo ng kung anong meron sila. Ayan, meron sila ngayong bagong dating na mga vegetables. Kamote. Yes? You want drink? Here. Do they have cold one? Here. Yeah, there's the jelly there, Papa. Get the... Yeah. Here. See? That one. Or the blueberry one. Mugu-mugu yung kukunin niya. Mugu-mugu. And meron pa kasi akong okra tsaka talong din naman dun. So parang wala naman tayong kailangan na veggies. And nung... Kailan ba yun? Wednesday? Kumuha ako nito nasa bahay. Mamaya kainin ko yun. You're welcome, Baba. I love this. We always get this at Filipino store. Yeah. Hindi na ako nakakapunta kay John kasi may mas malapit na Asian store dito. Ayan yung ano nga to? Kalamansi. Kuha ako ng toyo. Yun ang wala na. Toyo. And meron din silang ribisco, guys. Oh. Yes? We still have Filipino soup. Yes, we still. I just got it. Last Wednesday. Oh. Here, Baba. And tingnan nyo yung ano nila, guys. Yung langka ba? Yeah, jackfruit. $25 to. So, $25 sa ganito kaliit. Hindi ko alam kung makikita nyo. Pero yeah. $25 siya. Meron din nito. Sarap maggulay nito. Oh. Ay. What is that? Jackfruit. Magkano ba siya? Kasi ako lang naman. Na may ano, na may sa ano na lang. Pagbalik ko na lang. Baka meron naman siya. Yeah. May ano kasi ako doon. Meron ako doon na meron akong crabs. And meron silang isda. Pero hindi na siya ganun siguro ka-fresh. Ano to? Pink fish. Uy, masarap tong anuhin. Oh, I have Pero takot ako. Hindi ko kasi alam kung sariwa pa siya. I want a pink fish. I know. May bonito fish. May snapper. Hintayin ko na lang si Jen makakuha ng snapper. I know Dad will know what kind of fish is this. Bonito fish. Ha? Bonito. Bonito. Well done. Bonito fish. Okay, I think yan lang naman yung kailangan natin dito sa Asian store. Need this and this. Yeah, toyo kasi paubos na yung toyo ko dun eh. You're gonna get to No, we have toyo from Lola, do you remember? Okay. Ayan yung damit ni Holly na pangpalit niya. Pero hindi na siya magpapalit. Mom. Mayroon siya dyan na phone na hindi gumagana. Phone ni dyan noong kopong-kopong pa. Ayan, pasok na tayo dito. Ayan, mag-Halloween na. Ayan na, nakalabas na yung kanilang mga pang-decorate. So much Halloween stuff. Ha? Why is so much Halloween stuff? I think somewhere there in our house. Ayan, meron na sila dito. It's not even close to Halloween. Yeah, it is. Soon. Very soon. Wait, can I get one costume? Yeah. I found one. Wednesday. Wednesday? Yeah. What size? That's 12, Baba. Wait, how do you know it says 12? It's 12 because it says 12 plus. Wala siyang napiling costume dun for Halloween. And, It's not that much. yeah, there's not much there. Oh my god. And, wala yung hinahanap ko dito sa Kmart. So, dito tayo sa, beauty churba. Hanap ko ng spray kay Holly. Kasi ubos na yun. Yung pang detangle spray. Ito pala yung ating full na OOTD. Yes? No, that's a pabango, Baba. Ayan yung ating OOTD, guys. Ito, nasabi ko na sa inyo from Korea and Target and Espadrille na
shoes. And eto, saan ko ba ito na? Uniqlo. Ayan. So, yan yung ating OOTD. And si Holly yan. Ay. No, you have makeup already, Baba. This is what you call fashion makeup. Fashion makeup. Punta naman tayo dito sa BWS. Wala kaming nakuha dun sa Kmart. Wala kasi yung hinahanap ko. Dito, kuha tayo ng red wine. Hi! So, kuha tayo nito. Zeraz red wine. So, bye na tayo, guys. Nakita niyo naman, si Johnny Boy, pagdating namin, naglilinis siya. Siya na talaga yung naglinis. Hindi nga siya nag-work, pero naglinis naman siya. Tingnan niyo yung pagola. Oops. Nilinis niya pati yung garage. Ang lakas-lakas ng hangin dito. Ayun si Johnny Boy. Ang sipag niya. And kahapon, meron akong minarinate na lamb shanks dito. Kunin ko na. Kasi ito ang dinner namin tonight. Dito pati yung mga screen. Binabrush niya. Ayan na si John. So, ayan yung dinner natin tonight. And si John, hinuhugasan niya yung floor and yung mga glass. Ayan, pinapaliguan niya yung ating mga glass doors. Door lang pala. And yan din, yung windows. Nagpalit ako ng top para komportable ako dito sa kusina. Kasi mag-start na akong magluto ng aming dinner. Anong oras na? 1:35 pa lang. Ito kasi, ito yung minarinate ko na lamb shanks. Kailangan nitong slow cook. So, isisir ko muna siya bago ko slow cook. What's Daddy doing, Baba? He's gonna cut the grass? Oh. The backyard. So, sa backyard, magkakat daw si Jan ng grass. Tapos na siya maglinis sa pagola. Nilinis niya rin dito yung ating shed. So, eto, minarinate ko to sa meron siyang cinnamon stick, dahon ng laurel, garlic, smoked paprika, ano pa ba mga nilagay ko kahapon? Asin, paminta. Yan. Ang bango. So, nanoot na talaga yung kanyang yung minarinate natin. Yung mga nilagay ko dito. Ayan yung cinnamon stick. So, ngayon papainit tayo ng i-massage ko muna to kasi sayang naman yung ating mga nilagay dito. Yan, naglagay rin ako dito ng smoked paprika. Gusto ko sana lagyan siya ng chili. Kaso si Jan, kaaway ng tiyan ni Jan ang maanghang. So, hindi pwede. Diba hindi siya nag-work? Pero busy naman siya dito sa bahay. Ingay na. Okay. Painit na ako ng kawali. Hindi pala kawali. Pat yung gagamitin natin. Ayan. Painit ako dun. Apron. Kasi tatawsik ang ating sear na lamb. Dapat sobrang kinit talaga niya. Para meron siya yung effect na parang burn. So, hindi man siya masusunog. Kasi hindi natin siya hayaan na masunog. Sayang naman yun. 24 hours siyang minarinate. Dapat pala yung malaki yung i-transfer ko na lang mamaya. Dapat malaking meron kong malaki dito eh. Ito yung naisip.
Dapat dito pala sa malaki. Bakit? Okay, transfer ko muna. Nakalimutan ko. 4 pala to. 4 kasi ito, guys. Hindi siya magka-fashion dito sa maliit natin na pot. Okay, transfer ko muna. Ay, ang bango na. Amoy ng garlic. So, binabaliktad ko lang yung ating chunk. And, nagsindi pala ako ng candle. Kasi mausok. And, pinatest ko rin yung ating exhaust fan. Kasi hindi yung maririnig. Ilagay ko na rin yung isa pa. Ito yung itsura ng isa, guys. Ganito siya. Hindi ko nung makikita nyo. Diba? Sasaluin ko sana. Ayan, ganyan. Ganyan. Maging ganyan lang siya. Hindi yung super sunog. Sinisir lang talaga natin siya. Meron pa tayong isa kasi hindi na kasya. Merong malaking wok. Hindi ko pa binubuksan kasi wala akong mapaglagyan pa nun. So, ayan na yung itsura niya, guys. After natin siyang ma-sear. Kunin ko lang yung ating carrots and sibuyas. Tapos ng naririnig ko yung hangin sa labas. Parang umi-echo dito. Kasi bukas yung aming door dyan sa sa may shed. Parang umiikot yung hangin. Naririnig ko siya. Ikakat lang natin yung ating carrots and onion. Damihan natin carrots. Hugasan lang natin. Okay, tapos na natin ikat yung ating veggies. I-defrost ko muna to. Ito yung aking homemade na beef broth. So, i-defrost ko muna to kasi kailangan din natin to. And yung binili kong red wine. Kailangan din natin itong red wine. And meron pang konti naman yung tomato paste ko. And, gagamit din tayo ng tomato sauce. Ito yung may basil. With basil to. Kulang yan. So, meron pa ako dito isa. Ayan. So, ito yung mga gagamitin natin. Pero, ito, kailangan ko muna siyang i-defrost. Iniinom ko rin to sa umaga. And meron din ako yung chicken din. So, ayan. Defrost ko muna to. Okay na to. So, tatanggalin ko muna yung ating mga chunks dito. I'm a bunny. Kumakain siya ng fresh na carrots. Mom? Yeah? What's that? this thing? Isusutay ko lang yung ating sibuyas natin. Saglit lang nasutay.
And eto, ibabalik ko to kasi eto, maglalagay ako ng tomato sauce or puree. Then, yung tira ko nung isang araw na basil, may basil din. Same lang nito. So, para hindi ko na siya buksan. So, hindi ko na siya buksan. And may konti pa akong tomato sauce. And eto yung ating beef broth na homemade, ha? That's my favorite. Isutay ko lang to saglit. Saglit lang naman. Ayan. Carrots. Ay, ang bango. Ang bango-bango. What do we have with it? Mashed potatoes. So, yan yung itsura niya. Ay, eto pa pala. Yung ating beef broth na homemade. Laluin lang natin siya. Ilalagyan ko rin ito ng asin. So, ito si Redmond. Redmond real salt. Ito yung ating gagamitin. Okay lang. And maglagay ulit ako ng I'm just chucking this thing in the... okay. Bay leaves. What's bay leaves? That's expensive salt. Ayan. Nasa ano siya, guys? Nasa ziplock. Kasi puno na yung aking mga lalagyan. Inubos ko lang ito. Then, konting pepper. And slow cook lang talaga siya. For 3 hours or more. Para sobrang lambot niya. Oops. Lagyan ko na siya ng konting sugar. Para tapos na. Kunti lang. Ewan ko, basta ako, pag nagluluto ako, naglalagay ako ng konting sugar. Dito na yung boys. 3:22 na, guys. Hi, Zaki. Bye, Mom. Bye? Where you going? Nowhere. Why you say bye, Mom? Oh, she's serving. What are you making? I'm cooking chunks. Yes. Yes. Hiya. Hi. Hi. Hoy. Say hi to my vlog. Hi. Nilabas ko na yung ating broccoli kasi yan yung sa side. What are we having with our lunchtime? Mashed potato, yeah. Why? Do you want rice? Gusto niya rice eh. So, balatan ko na rin yung patatas para sa ating mashed potatoes. Itong broccoli, steam ko lang naman to. Or i-blanch. Okay na to. So, balat na naman tayo ng patatas. Nakapaghugas na ako. Ngayon naman, kunin ulit natin yung ating hinugasan na chopping board. Si Jan, umalis siya kanina. Kasi may kinuha siya sa, para sa boat. And bumalik. Is Daddy here? No. Oh, not yet. Birthday. Oh, so wala. Wala pa si Jan. Umalis si Jan eh. After niya mag-cut ng grass. Umalis siya. So, 5 lang naman yung gagamitin kong patatas or 6. Hi, Zach. Can you say hi to my vlog? Say in Tagalog. You know some Tagalog? Ka. Ka? Anong ka? What? I'm not. You know something? I didn't know. Like, how are you? Kamusta po? Kamusta po? Uy, that's holy. Baba, can you share? A little bit. Yes! No! Why did No, you that's not? next time, Monday. I'll get you. Oh, no, Tuesday. What? I haven't had a drink yet. Tuesday? Huh? What Tuesday? Wednesday. Why not Monday? We're not here. You know what's new? I might be saying Are you?
No bouncing balls, please. No, so. Share it to Kuya to, please. Sorry. Ayan na. Binigay niya na. No, Kuya TJ. Nabalatan ko na. Hindi ko pa siya na-cut kasi itong mga bata, gusto raw nilang i-try yung ating ano. Ganito lang kahina yung ating fire. Yan. Yes, she did. Ayan. Gusto raw nilang i-try yung... Ayan. What's wrong? Joker ka talaga sa... I done good. Yes, you did that. Blow ka ba? Not to. No. Like this. Come on. Is that hot? Good, yeah? It's not hot. Be honest, Sak, okay? I won't. Slow blow, please. Yes. Okay, I don't think so. It's gonna be hot. No, a little bit. Okay. It tastes like What? Ewan ko sa'yo. a donut thing. Can I try one more time? Actually, because I need to describe the taste. Sabi niya daw, it tastes like a donut. donut. Like a donut kasi di ba may ano to? Doesn't that Holly? Donut daw ang lasa. Donut, Sak? Are you sure? Look at that. You're gonna cheat that more. Come on, Kuya. Sak, what do you think? Tastes like a donut. Tastes like a donut? Mommy. So, is it bad or what? No, How about you? It's good. Cute? Ano, Kuya? Oh, Kuya! How is it? good. Sakare! Ito naman si Saki, donut daw yan. Wow. Smells like cinnamon. Cinnamon donut? Maganda ang pang-amoy ni Sak. Tama siya. Good? Ano? Good? More than nice. Yeah. Mom? I need one more. Okay, one more. Extra good. Extra good? I like the taste. You like the taste? Because you added that stuff. It's good, isn't it, Ang Mom? galing ng pang-amoy ni Sak. Hindi ko siya maamoy. Pero naamoy niya yung ano, yung cinnamon. Oh, Di ba that's sabi good. Sarap. Palalambutin na lang talaga to. Natawa ako. Lasa, donut. Dahil doon nga sa cinnamon. Hindi siya lasang donut, guys. Masarap siya. Okay, tapusin ko na yung chinachop ko doon na patatas. Ito sila ng footy. So, ito yung ating merienda. Boodles. And etong Greek yogurt na may strawberry and blueberries. Yung mga bata nag-ano na sila, nag-yogurt na sila. Tingnan natin, ayan. Ano pa siyang rice bubbles na may coated chocolate, yung dark chocolate. Dark chocolate ba ito or milk? Sarap. Mamaya, pakukulang ko na yung patatas mo. Muna ako. Meron pa tayong konti. Nagpa-flash na yung ating, guys, yung ating battery. Pag nalobat yan, palitan na natin, syempre. So, ito yung sinabi ko sa inyo na bumili ako ng papaya. 2 papaya. Favorite to ni Holly. So, 2. Red papaya ang nakalagay. Red. Kasi minsan maputla. Ito raw, super red. So, tingnan natin. I'm putting blueberries in my strawberry. Yeah. And, hala, malambot na. Lumambot agad siya. What is Hindi that? naman. Ayan, yung sour mango. So, yan yung nabili ko nung isang araw. Time check is 4:15. Si Holly nasa labas na rin. Hiwain natin to.
Ay, ganyan lang naman. Normal lang naman. Sabi niya, red na red. Okay. Thanks, Mom. Thanks, Mama. Open the door. No, I'm gonna go for the door. Open the door. Thanks, Mom. You're welcome. And yung ating niluluto dito. Kamusta naman siya? Okay. Thanks, Mom. Thanks, Mama. Open the door. No, I'm gonna go for the door. Open the door. And yung ating pinapalambot. Ayan. Oops, nausukan kayo. No, Holly. Alis daw sila. Punta sila sa school. Mag-practice daw sila sa, sa basketball court. Ayan yung bola ni Sa. 5:40 na pala, guys. And sinet up ko na yung table. Ayan. And yung boys, wala pa dito. Wala na rin tayong lip tint. Naubos na yung lip tint natin. And ito na yung ating, oops, yung ating shanks. Or lamb shanks. Ayan. Ito pala yung aking munting pananim. Hindi, ito yung aking mga herbs dito, guys. Kung maalala nyo, ni-revive ko tong mint. Diba? Nag-dry siya? Ha? There. Na-dry siya, diba? Na, asing, wala. Akala ko hindi na tumabubuhay kasi 10 days kaming wala dito sa bahay. And pagdating namin, natuyo sila. Kasama niya yung basil tsaka parsley. Pero yung basil tsaka parsley na, ano yun, hindi ko yun na-revive. Ito lang na mint ang na-revive. So, ito yung pinakamatagal kong herbs dito sa bahay na nabuhay. Tingnan nyo, ang lagu-lagu niya, oh. And ito, nung nalaman ko nang hindi na talaga marirevive yung aking basil, bumili ulit ako. And ito, nakakalbo ko to and tumutubo siya. Ayan, kaya masaya ako kasi okay yung aking basil. Meron ko dito yung spring onions na ubos ko rin. Kaya eto na lang ang natira. Tatanggalin ko to. Bibili ulit ako ng parsley. Or eto, ilagay ko to sa labas. Tapos pag bumili ako ng spring onions, dito ko ilalagay. Kasi nabubuhay naman siya. Kaso ginagamit ko lang kaya wala na. And minsan ginagamit ko yung pinakadulo, yung white. So, yan. Pero ang masaya ako kasi yung mint ko, guys, ang lagu-lagu. Oh, tingnan nyo. Ang haba niya na pinapakroll ko lang siya dyan. Si Sak, nag-take a bath. Siya lang yung nag-bath kasi gusto niyang mag-ano daw, yung salt. Maglagay ng salt sa sa bath. Radox. Yata ang tawag doon. Siya na lang yung hinihintay namin. Si Kuya naligo na. Si Holly kausap niya si Veronica. Oh. Ayan, natanggal na sa buto yung isa. Natanggal na sa buto yung isa. Ayan. Natanggal na siya. Ayan na yung buto. Ganun siya kalambot. Kuha ko dito ng aking pang garnish sa ating lamb shanks. Ito. Kasi mahaba na yung ating mint. Kailangan din siyang i-trim. Ayan. Ayan na si Sak. Tapos na siyang maligo or mag-bath. And ayan na pala yung ating table, guys. So, ayan yung ating pag-garnish dyan na mint. And ninagyan ko rin yung ating mashed potato. And ayan yung papaya. So, ayan. Gutom na sila. Baba, eat first before papaya. Yeah, eat food first, please. Tingnan nyo ang ating sunset and may pa bonfire dun, oh. That one, oh. That's very tender. Yeah, kuya. Nag-ano talaga siya, nahuhulog yung meeting na nyo, guys. Oh, sobrang lambot niya. More than 3 hours. Tingnan nyo, nagagawa siya sa broccoli. There's more broccoli. Uy, kid. Holly! You better eat it all. I'll put some rice tea. Ah, you want rice too? Ang ganda ng sunset. Ang kulay ng aming background. Oh, dito ko siguro ilagay yung camera. Yeah, give daddy broccoli. Tingnan muna natin yung reaction nila sa ating niluto. Pwede man, Baba? Ay!
What do you think? Good? Yep. Tender? Yep. Yep. That one? Okay. How about you, sir? Should I? Of course, it's so good. Is it like? I won't put Where's it. fried it? Yeah. You want rice? Oh my god, you finished the rice, yeah? Yeah. You want more? It's so good, but I don't really know about this. The sauce? What do you think the sauce are? You like the sauce? Why? It tastes done. Mommy, I don't really want rice. So what do you want? Mashed potato? I want some of that yummy. Sauce? No? Decoration. Yeah. Can I have some? What? Are you going to be like with me like today? Huh? Some lemon food? Oh, you said you don't want it. What do you want, Holly? Ah, the soup. The sauce. Sauce. That's good. Where do you want me to put the sauce? Just put on the side. You want more sauce, yeah? You want more rice? More rice? That's good. How about you, Saf? You like it, huh? Good. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. Si Kuya ongoing pa siya. And mauubos na yung ating ulam. Si Holly kumakain ng papay. Are you done? Yeah. Okay. Wash your face, please. And si Sak tapos na. And ako, ang kinain ko lang ay yung meat at saka carrots. Yun lang yung kinain natin. Yung ating natira sa ulam. Buto na lang tsaka may konti. Si Kuya, ang daming nakain. Madaming nakain ni Kuya tsaka si Jan. Si Sak, not really. Kasi, ano daw, lasang donuts. Ewan ko kayo Sak. Sabi ni Jan, hindi raw. Natatawa kami. So, ayan. Linisin ko lang to. Guys, 9:20 na. I-close na natin yung vlog. Si Holly nasa phone pa rin with Veronica. So, si Kuya natulog na. Si Sak nanonood pa rin. So, yan ko na yung vlog guys. Yun na yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Good night, guys. Sak, good night. Good night. Because I